Sige, pasok ka kuya. Hey guys, may bisita tayo. Ayan. Sige, pasok. Against the light pa. Sige, diretso ka. Relax lang ha. Kung malaman. Okay, relax. Relax lang. Oh, magaling ka na. Relax lang ha. Kaliwa kanan. Kaliwa. Aray. Relax. Okay, relax. Okay. Oh, yung mo. Masarap. Ako na, ang purpose na ito magdala. Okay, relax. Okay. Talad ko, okay, relax. Kahilutin niya yan. Relax. Sarap. Huminga 2 beses malalim. Okay, relax. Wow. Ganda dito eh. Kahit pa isang dangil niya, hindi magaling yan. Huwag sa bibilo. Mamaya. Against the light pa. Kaya diba? Baka na eh. Oh. Hindi po. Ito po, taga saan kayo? Ito eh. Bansod. Yan po, ito'y parang na-disalign o na-dislocate yung kanyang hip joint. Sa kung saan galing sa pagtatalok. Pag ano po, vegan. Talok po. Pag ano ng pilapit ko. Tayo po. Sige, sige. Bangka. Nakakaupo ka ba? O sige, upo. Tayo. O, malwan. O, Dati sige, hindi. Upo. Dati hindi. Ayos na yun ba? O, upo. Ang baka mahilo Okay. naman. Iba ng ilakad yan, isa dati. Opo. O. Yan, iba na siyang lumakad. Persisyo lang, pwito per. O, anong masasabi mo naman sa gamot na sa inyo ngayon? Ay, okay po. Wala nang kwan, maganda ng pakiramdam. O sige, lakad ka, kanina pilay-pilay kay. O, yan, nakakalakad na po siya ng ayos at maligayang muka. O sige, lakad. Talikod, o, diretsyo na yan. Yan o, yan po makita po ninyo. Yan, o balik. O, yung siya po pumasok po kanina, ay siya pilay-pilay. O, yan na po siya ngayon o. Maganda na po ang kanyang lakad. O. O, anong masasabi mo naman? Okay po. Ayos po yung ano niya. Okay. Legit. Masaya na. Masaya po. Oh, ilang buwan mo naging problema yan? May isang buwan na po. Sige. Kung talagang gusto mong ma-perfect pa yan, kung talagang para wala tayong problema na ano, bahala ka kung ibalik mo hindi ano. Kung okay naman, ay bahala ka. Okay? Ako, ayos. Masaya. Masaya po. Okay. Salamat po. Okay.